Gusto ko magpasalamat kay Gov, kay Congresswoman Lauren Legarda, kay gipadaraan na kami ridya kang sari-sari nga laswa para sa San Remigio, para diya nga laswa makabulig sa mga tao, para hindi rin sanda maghalaka-lagaw, magbakal ka kinanglanan nanda, kay sa tulad sa crisis nga ginatubang naton tulad delikado gid ang magwa sa barangay. Gani sa mga pumuluyo kang San Remigio, ginapangabay ko man nga kung mahimo hindi rin kamo sa kadlagaw, stay at home, stay safe. Duro-duro gid nga salamat. Una-una, nagpapasalamat ko daw kay Congresswoman, kay Governor, kag sa lahat ng mga provincial officials natin kung nag-abot na ng imong ayuda na mga laswa. Sobrang dami-daming salamat gid sa imong pag-assistance para tis ito maka-augment dinto sa among relief operation kag sa aton ngayon na patupad ng enhanced quarantine so that hindi na maghalin ang mga tao sa barangay di lamang. And sana ang mga kasimanwa ko mag-cooperate gid ko ang kuon kang provincial government, ng mga barangay officials, ang ating mga government officials para matapos yung dyan aton nga problem sa ang pandemic yung ginaatubang natin. Ginagawa ito ng gobyerno para sa kapakanan ng lahat na tayo maging safe sa pandemic problem na naatubang natin ngayon. Sa mga kasimanwa ko, diya sa may San Remigio, kag sa Bilog ng Antique, nagapangayo gid ako kay inyong kooperasyon. Please stay at home. Again, duro-duro gid nga salamat kong kag Governor. Papasalamat din kami kay Governor Rodora Cadiao sa nangabulig kay Congressman Lauren Legarda. Salamat, Gov, Kong.